Hello mga boss, magandang araw sa lahat. So may isang unit tayo na for L1, fully electronic. So bali nag home service tayo. Dito tayo sa Siayan, sa Buanga del Norte. So ang issue nito mga boss, hindi na mandar. Nag-i-start lang. So panoorin natin tong video na to. Baka matsambahan natin. So yan, sisimulan na natin. So atin i-start na. Nakita natin mga boss na cranking only but won't start lang. Bale may nauna na tumingin dito mga boss. So tayo na naman ang sumubok. Baka matsambahan na natin. So tara. Unang step tayo dito mga boss. So tinitis natin tong mga lahat na fuse. So nakita natin na walang putol. At saka yung apat na relay. So nakita natin na walang problema dito. Yan. Yung apat. So pag check natin ang scanner mga boss, so hindi na gumagana yung scanner natin. Ayan, hindi umiilaw yung lights niya. Hindi, walang connection yung OBD port. Ayan, dyan na sa ilalim. So yan ang hanapin natin. Bakit walang check engine na makikita sa dashboard. So kahit i-on ko, walang check engine. At dito naman tayo sa ilalim mga boss. So yan, may mga relay pa tayo na hindi na-test at sa mga fuse. So unang gagawin natin, tatanggalin natin itong mga relay. So yan ang nakita natin mga boss. So may mga itim na. Mga itim yan, mga kunting sunog. At yung isa, ayan, nakita nyo mayroon ng mga itim yung mga paa. At yung pangatlo, so bali ititis natin to. At magtitis naman tayo ng mga relay mga boss. So yan, may relay tester naman ako dito dinala. So unang gawin ko, ilalagay ko sa 5 pin yung relay niya. Ayan, naka blank yung green. So ibig sabihin ay okay naman siya, wala siyang problema. At itong pangalawa, yan, 5 pin. So nakita natin mga boss, hindi magbi-blink yung green. So ibig sabihin ay sira siya. Ganun lang ang pagtitis ng relay. At ito naman pangatlo mga boss. So ipakita natin kung gumagana ba ito. So yan. Yan, gumagana siya. So okay naman tong dalawa. At ibabalik na natin tong sira kanina mga boss. So iulitin natin itong pag-test. So ayaw pa rin. So tuluyan na itong na damage. So papalitan natin ito. So tapos natin itong pag-test sa mga relay mga boss. So ay may pinalitan tayo na relay na isa. So ikakabit na natin. At para malaman natin kung gagana ba ito, try lang natin ito mga boss. Step 1 naman tayo dito. Hindi pa natin ito final test kung andar ba. Titingnan natin dito sa dashboard. So ayan, i-on natin. So nakita natin mga boss na hindi pa rin umilaw yung check engine. Pero sige lang mga boss, subukan natin pa-start. Baka naman magtsambahan tayo. Nakita natin mga boss na gumalaw na yung throttle body. O diba? Yan, gumalaw na. So susubukan natin i-start mga boss. Okay, one click.